Magapatigayon sa mga adlaw sang Huwebes, Hunyo 18 sang National Simultaneous Earthquake Drill. Suno kay Office of the Civil Defense spokesperson Junie Castillo, importante ang pag-upod sang tanan agud mahibaluan ang husto nga mga tikang nga himuon kung may ara sang magluntad nga linog. Kabahin ini sang tikang sang gobyerno para mapabakod ang kahandaan sa mga komunidad batok sa mga kalamidad, ilabi nang wala ginalauman nga pag-abot sang linog. Ginalauman nga magapartisipar sa drill ang mga ahensya sang gobyerno, eskwelahan kag pribado nga sektor. Nagapangabay man ang OCD sa publiko nga seryosohon ang amo nga exercise agud masiguro ang kaluwasan sang tanan ilabi na sa tion sang emerhensya. Meron tayong go bags, mga helmet, no? Alam natin yung mga eksakto, no? Ano, saan tayo pupunta at mag-evacuate. Yun, mahalaga yun. Siyempre, kung long-term pag-uusapan, no? Mahalaga din yung implementasyon ng National Building Code at Structural Code of the Philippines. Kasi dito, dapat, siyempre, yung mga gusali natin, tamang disenyo, tamang materyales ang gamit, at tama ang pagkakagawa. Diba? Kasi yun yung assumption na dahil maayos ang ating gusali, tayo ay magda-duct cover and hold habang lumilindol, no? And then pagkatapos syempre, pupunta tayo sa evacuation areas, no? And then may mga proseso rin doon pagkatapos, di ba? Ang safety officers natin, yun muna yung unang papasok, titingnan kung ano yung safe ba bumalik, no? So marami pong mga paghahanda na dapat gawin natin.